ito na. Gagawin ko itong part 1 tapos part 2 ata kasi bawal. Meron akong info dito sa card na ayaw kong ipakita. So, nandito na tayo. Nakalagin na. Bago nyan, punta mo na ulit para makita nyo talaga. So, puntahin yung website sf.gg.in.th. Tapos punta kayo sa enter site. Tapos, click nitong refill. Pwede rin dito sa agad, direkta na. Oops. Dito refill DE. Pero minsan, pero notice ko lang kapag nag-click ko to walang lumalabas eh. Tingnan ko lang. Compare dito. Wait lang. Type ko lang dito. Black screen kasi siya. Ay hindi black screen pero white lang. Walang lumalabas. Yan. Ganun din para. Okay lang. Babag lang. Tapos, ang gagawin ko dito, click ko tong ATM. Yan, click ko yung ATM. English. Tapos, SSO. Yan. Tapos, BAT. USD to BAT. Ang ginagawa ko, pupunta sa Google. USD to BAT. Yan. Type ko yung ilan yung dollars nila. I mean, 2,000 baht, 2,000 baht. Try ko lang. Yan ang lucky. 61.71. Tapos yung ano naman, 1,500. 46.28. 46.28. Tapos ito naman 1,000 30.85 500 15.43 300 oops 300 9.26 100 gawin na kaya ito 3.09 ganun lang. Tapos, try ko lang. Basta ngayon, 2,000 baht. Click ko itong left side. Yes, confirm, cancel ata ito yung ibig sabihin. Confirm. Test ko lang. Shoutout dito sa Kai. Shoutout ko lang sa mga player dito sa SFTH. Shoutout ko na si Mark Janoko, tapos si Eric Bartolo at iba pa. Wait lang. So, yan. Pause ko muna to. So, ayan. So, okay na. Hindi lang magamit nito ng headset. Ito sana gamitin ko. Kasi minsan walang sounds eh. Yan, ito sana yun. Samsung, Sony. So, wag na lang. Para mas makana naman ito ng sound. So, 2,000 baht. Medyo malaki din ito. Medyo mahal. Yan. Confirm or continue. So, wait lang natin. Processing. Huwag tayong close. Refer to. Confirm. Baka mayroong problema. Tayo ko muna ito. Ito isa. Pause muna ulit.
So ayan, I hope maging okay na to. So confirm, baka error din. So text and confirm. Kasi may error eh. Your payment successful. Okay. Kapag mayroong error yung card mo, baka sa bank mo yun, or debit card or credit card, tawagan mo sila para ma-approve. Kasi minsan akala nila merong ibang gumagamit eh. Please do not close your browser. Click ko lang to. Click mo lang, go back to merchant website. Ayan na, i-click mo. So, magiging okay na lahat. Gagawa na sa next video, gagawa ng paano magkaroon ng XP ng marami gamit ang itong ibang website. Yan, 240,000 DE. Ang laki. Tapos, hindi ko alam ano yung logout nila dito. So, close na to. Hindi ko alam ano yung logout nila. Ayaw kong magkaroon ng iba't ibang click. Kaya, ayan. So, yun lang. So, bago yan, lagyan ko muna. Tingnan ko muna. Continuation. 6 minutes. Walang resulta. Check ulit. Click. Tapos ito yung website line here, Jack. Ito. Sa next tutorial, ito yung gagawin ko. Close ko ulit. Open. Wait lang na close ko. Yan. Laki yun ang nagastos ko. Para sa tutorial. Pero para sa akin din naman yun. Ako makakamit. Okay lang. Marami naman bibili nito. Mga baril. So ito yung website. Sa next video, hintayin nyo lang. Kasi mabagal yung mga upload yung internet ko. Lalo na kapag challenging siya kasi nawawala yung wifi kapag na-upload ng YouTube. So, video sa YouTube. Ito, dito marami. Kapag just play 600 minutes, may ilang hours ilang minutes yan, more than 1 hour ata. Hindi sila gumagamit ng hours, minutes kasi ginagamit lang. So, kapag after mo maglaro, kapag less than 600, hindi pa ito pwedeng kunin. Magkaka-error talaga. Ang gagawin mo lang, click C-code na lang, ganun. Kailangan mo mag-sign up pala muna. Meron na yung iba dito. Itong special fortune, click ko lang to. Tapos mapupunta ka. Ayan ang laptop ko, merong hangin. Init. Mainit ang laptop ko. Off ka itong video. Itang FT points, kailangan meron ka nito. Subukan na ilagin. Dito mo kukunin. Meron ako tutorial pa dito pero gagawa din ako na another tutorial. Click mo itong sign in. Kapag GG password o username, depende sa paggawa mo. Or Facebook. Pwede kasi Facebook eh. 0 pa yan, diba? So, ito.
Click ka lang ng buy, lalabas to yan, 240,000 DE, malaki. Suppose yan. Ilan na FT points ko kaya? Tingnan ko lang. Change code name para sa clan. Code name. Ay, hindi pala ito BP. Yan. Code name yan. Baka bawal itong mga lalabas nila. Underscore pwede pala HCTB. Ayos, okay na ko din ba? Balik ka ulit sa SFTH. Login ka lang, tapos type mo ulit itong special fortune. Meron kasi hanapin yung special fortune dito. Ayun sa mo. Ito ata, hindi ko alam. 420. Yan, makailan na ako. Ayun, meron 250. Tapos meron ka din kailangan i-click itong yellow. Tapos yellow naman. Wala na ba i-click ko? Yellow, tama. Wait lang. So, itong puti ito. Ito. Kapag puti, cancel. Pag yellow, wait lang. Dapat magkakati. Yellow. Yan. Tapos, kulang. 170 points. 170 points. Ito na lang kaya. Paste yun tayo, tapos na yun. Itong yellow try click para hindi lumabas. Ito may arena online. Kailangan tayo bookmark. Nakalimutan ko website niya. May arena online. Dapat nag-register ka din dito. Kasi hindi to connected to sa SF, pero kailangan mo mag-register ulit. Pwede na-email 200,000 XP yan. Just use. Ano yan? Use. Pag sale. Pag ring delete. Yan. Ito days lang ata. Yan. Confirm. Double up lang. Pero okay lang yan. Use. 1 day double up. Yan, okay na. So, close lang to. Yan, so, yan. Meron akong 200,000 XP. Lalaro lang ako, tapos pagkita ko sa inyo paano mag-rank. Yan, 13 minutes na. Bye. Hello once again, my name is Ricardo Autida. So, don't forget to subscribe to my YouTube channel. So, bago nyan, i-play mo yung itong video. Yan. I'm one of the co-founder of Pro Empire Club. So, subscribe nyo lang dito. Pag-click lang subscribe, don't forget to click this bell, tapos i-all. Para matanggap nyo sa email niyo kung ano man ang ina-upload sa YouTube channel ko. So, thank you and God bless.